dengol kay sanagutan san labi. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Ganito ang tunog ng sulit. Red Horse Beer. Masarap. Suabe sa bawat patak. Ang pagre-relax, mapapasarap. Sulit ang inuman ng barkada. Pasarap ka muna. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabad at DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narangalan jalabat DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Nakalupyo adasayan kabuwasan. Maktorion Lingkor, Timog ti Pangasinan, Dennis Mujares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Kanjad technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Martes, Pizza 17 at bulan na Pebrero 2026. Jada saray ulo na saray balita lokal. Radyo Pangasinan Balita.
managpintura akalwatan na operatiba Shabu tan na arumniran na ebidensya asamsam at suspect. Radyo Pangasinan Balita. Electrician na plug at patibong na otoridad Shabu asamsam. Radyo Pangasinan Balita. Person with disability, Timaboy at Ilog, Imbatik, yung Patambalan. Radyo Pangasinan Balita. 46 anyos siya laki, siningkat at bypass operation. Radyo Pangasinan Balita. Unda pagtayo at sari ulo na balita nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Hold departure order, impuay na RTC laban at Dakinan Rebilla Tanpigara niran akusado. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Sandigan Bayan ang isaklang na not guilty plea laban at Dakinan Rebilla. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Kali Diskaya, Akatarian Gisaon, Jad Ombudsman. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Ngaran na saray hay profile ya sangkot at flood anomaly isubmiti na DPWH Jad Ombudsman. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Kandidato ya parehas so alias to aliwan nuisance palapag na Korte Suprema. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oras nila alas 6:09 na kabuwasan tanatan wadyari detalye at saray balita da lokal. Laki na lera imbatik dyan Patambala nagawa sa insidente at oras na alas 2:30 na nga Roma Jada Barangay Lubong Balay na sa Nasinto Pangasinan sa biktima suman na tao na 33 ang sa person with disability residente na Barangay Away o Dabilang Baloy. Jad ginawa ng investigasyon tanunong palapag na lakin man tao na 21 awalan na live-in partner truck helper residente na Barangay Away tansa may kaibaton laki yaman taon met na 30 city wala asawa negosyante residente na Barangay Lubong sa Nasinto saray duara na kakaiba na biktima sukin marawa na police assistance eda saray pulisya manggagawa na checkpoint jada provincial road na Makalanor at Impakalner na biktima at Bulo Dam ya narumog ja Barangay Bulo Dabilang Baloy tampol yan ang respondi raya kabiyangan na sa Nasinto Police kaiba sa Rural Health Unit anong palapag na sa redwaran kaiba na biktima oras na alauna na ngarom si karaya na inuman na alak na napot day duara ya butilya si karay na namos sa Dabilang Dam bangbalat man na si karaya unsumpot la agdamula na rumog si biktima nananggawa na search and rescue operation iraya ng responding otoridad aromag sa biktima at karawiton na 20 metro malapod sa may nirintaan na ya makeshift cottage ya si katoy mandat litaw ya ang gapulay linawatunya tampol yung batik sa biktima dya Dual Health Unit nasa Nasinto antes ya inyalis dya Region 1 Medical Center dya syudad na Dugupan na si katuso kaplasan natin ya kakonfine dadabitlan na Patambalan. Radyo Pangasinan Balita. Electrician yung walang distahan na street level individual asakuti na taklay na uloy at ginawan anti-illegal drug bypass operation yung ginawa dyan oras na alas 9:20 na labi
Jad Barangay Lipit Sur, Bali na Manawag, Pangasinan. Sa may suspect so mantaon na 61, residente na Zone 7, Barangay Lipit Sur, Bali na Manawag. Si kato siningkat yatampul kayari ninyo at Cebu o dasara elemente polisiya na Manawag at ang Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Regional Office 1 lapod ganggan metla ng PNP Provincial Director Police Colonel Arbel Mercurio ya pairon sa illegal ya droga adluyag na Pangasinan asamsam sa patiran na heat shield transparent plastic sachet yan ang karga na Cebu wala bulaton na 2.0 gramo ya mambili na 13,600 piso ya ilala ko to adasare ng panggap ya puser buyer asamsamot ni suspect so sa kaya perason transparent ziplock yan ang kargaan na impamagana bulong ya marijuana ya awalaan na 5 gramo mambili na 600 piso sa kaya perason heat shield transparent plastic sachet ng karga na Cebu talorang perason genuine 100 piso bill ya inusar at bypass sa kaya sling bag sa kaya unit caliber 22 yang kapi serial number ya walay 15 na bala sa may suspect sinawit Jad Manawag Community Hospital pinapasilong at medical anti-sinawit Jad Police Station kaso ninsunggay na Section 5 Tanda 11 Article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 tang illegal possession of firearms sinsigap og korte laban ed abitlan suspect. Radyo Pangasinan Balita. Laking managpintura na aresto at ginawan anti-illegal drug bypass operation yung kasad oras dala sa 10-15 na labi yung ginawa dyan barangay matik-matik bali na Santa Barbara, Pangasinan sa may suspect samantaon na 57 awalaan na sa residente na barangay matik-matik kadabilang baloy si kato siningkat na Santa Barbara Police yung koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Regional Office 1 yung sikara ng gawa na anti-illegal drug bypass operation yan ang resulta din pakakumpiska na patiran na perason heat shield transparent plastic sachet yan ang karga na Cebu walay balato na 1.5 gramo mambili na 10,200 piso asamsamot na dalima na suspect so sa kuya 500 piso bill yan sir at bypass operation tan sa kuya color brown coin purse sa atanya bypass operation so ginawa lapod gangan ng PNP Provincial Director Police Colonel Arbel Mercurio yan na pairon so itatayak na druga at luyag na Pangasinan sa may suspect tan sara kumpiska ebidensya sinawit Jed Police Station na Santa Barbara kaso ng sunggay na Section 5 Batan 11 Article 2 na Republic Act 9165 sinsigap at korte laban at abitlan suspect. Radyo Pangasinan Balita. Jed Bali na Bimbali, Pangasinan siningkat na sara otoridad so sa kaya laki kaya rin ninyawat so Cebu at sara ng panggap yung puser buyer at kasan illegal o anti-illegal bypass operation at oras na alaon na 19 na palbangon yung ginawa yung barangay na gilayan na dabilang baloy sa may suspect so mantao na 46 awalan na sa ang kapuyan napan na residente na barangay Malindong at Dabitlan Baloy yung si Katoya wala distaan na street level individual sa tanya ginawan anti-illegal drug bypass operation so ginawa Bimbali Police di koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1 lapod gangan mutla ng PNP Provincial Director Police Colonel Arbel Mercurio yan nabaat sa illegal ya druga at luyag na Pangasinan akumpiska 5 na suspect so sa kaya perason heat shield transparent plastic sachet yan ang karga na Cebu tayarin niya at adasarin ang panggap yung puster buyer sa may Cebu so walay balaton na 0.23 gramo man nabili na 1,564 piso asang samot at suspect so sa kaya 1,000 piso bill yan sir the bypass operation sa kaya Honda TMX 125 color
Ang bala nga, walay plaka to na EO38924 tan identification card sa may suspect sinawit niya Dalingayen District Hospital ante sinawit niya Police Station na Bimanoy kasundan sunggay na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 sinsigip at korte laban ed abitlan suspect. Radyo Pangasinan Balita. Nargalan na rin katibukulan niya balitad lokal antis tayo ng dapag adasar balitad nasyonal. Wadyan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Super ang kwento, walang halong drama. RH Super ang itagay, walang problema. Mas masarap pag malamig ang tama. Round 2 na, walang mawawala. Patak-patak mga tropa para tuloy ang saya. Super ang inuman, pagsama-sama. RH Super na, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Gawing masaya palalo ang inuman. I-like at follow nyo na ang Red Horse Super sa Facebook. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Pumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung kaposan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:19 na po ng umaga. 6:19. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan Balita. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Naglabas ang Manila Regional Trial Court Branch 52 ng Precautionary Hold Departure Order laban kay Senador Jinggoy Estrada at iba pang kapwa respondents kaugnay sa kinakaharap na kasong plunder at iba pa. Bukod kay Estrada, sakop din ang naturang Precautionary Hold Departure Order sina dating DPWH Secretary Manuel Bunuan at iba pang dating DPWH officials na sina Roberto Bernardo, Gerard Opulencia at Henry Alcantara. Ayon kay DOJ spokesperson Attorney Polo Martinez, sa naturang kautusan may petsang February 10, inatasan ni Presiding Judge Juan Ranyola Jr. ang Bureau of Immigration na pigilan ang posibleng paglabas ng bansa sa mga naturang respondents at isama ang mga ito sa kanilang hold departure list. Paliwanag niya, base sa mga testigo at mga supporting documents ng mga prosecutors, mayroong probable cause upang paniwalaan na ang mga respondents ay maaaring magtangkang umalis ng bansa upang umiwas sa pag-aresto at prosekusyon. Paglilinaw naman niya ang preliminary investigation sa kasong plunder, gayon din sa graft, direct bribery at corruption of public officers. Cases laban kay Estrada ay nakabinbin pa. Radyo Pangasinan Almusal Balita.
Nagpasok ng not guilty plea ang Sandigan Bayan sa 3rd Division para kay dating Senador Bong Revilla sa kasong malversation kaugnayan ng umano'y 92.8 million Gauss flood control project sa Pandi, Bulacan. Ito ay matapos muling tumanggi ang dating senador na maghain ng plea sa kanyang arraignment hinggil sa kaso. Nagplead ng not guilty naman ang mga kapwa-akusado ni Revilla na sina dating DPWH Engineer Bryce Hernandez, JP Mendoza, RJ Dumasig, Emilita Huat at dating DPWH Cashier Cristina Pineda. Una nang nagpasok ng not guilty plea ang Sandigan Bayan sa kaso nitong graft na may kinalaman din sa Ghost Flood Control Project sa Bulacan. Itinakda ng Sandigan Bayan ang preliminary conference sa February 23 to 27 hanggang pre-trial sa March 6. Binigyang din ng hanggang February 20 ang kampo ni Revilla para maghain ng petition for bail. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, tumanggi pa rin si Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla na pangalanan ang mga congressman na sinasabing financer o nasa likod ng umano'y malawakang paggawaan ng mga illegal na sigarilyo sa Central Luzon. Ayon kay Remulla, nais muna niyang masiguro na may sapat, tama at matibay ang mga ebidensya na magdidiin sa umano'y pagpopondo ng paggawaan ng mga illegal na sigarilyo. Sa katunayan, tuluyan nang ipinasara ang malawakang paggawaan ng mga illegal na sigarilyo sa buong bansa kasunod ng Joint Law Enforcement Operations ng PNP at ng Bureau of Customs sa San Fernando, Pampanga noong February 11. Kahapon ay ininspeksyon din ni Remulla ang 3 pang bodega ng paggawaan ng sigarilyo sa San Fernando City, Bayan ng Mexico at San Simon sa Pampanga kasama sina PNP Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr. at Customs Commissioner Yusek Ariel Nepomuceno. Samantala, tiniyak din ni Nartates na hindi nila papayagang maging Pogo Hub ang iligal na bentahan ng sigarilyo sa Pampanga na pinapatakbo umano ng mga dayuhan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. kinumpirma ng DPWH na nakapagsumiti na sila sa Office of the Ombudsman ng karagdagang mga pangalan na high-profile individuals na sinasabing sangkot sa maanumalyang flood control projects sa Bulacan at Davao Occidental. Sa isang panayam, sinabi ni DPWH Secretary Vince Dizon na nakatakdang magsagawa ang ombudsman ng anunsyo hinggil sa naturang issue ngayong linggo. Bukod dito, sinabi rin ni Dizon na plano rin ng DPWH na magsumite ng panibagong petisyon sa ombudsman ngayong linggong ito kaugnay naman ng kaso sa Cebu. Tiniyak din na patuloy na nakikipag-ugnayan ang DPWH sa ombudsman kaugnay ng isinagawa nilang investigasyon sa maanumalyang flood control project sa bansa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, nagsampa ng agarang petisyon sa Commission on Elections si Rosales Pangasinan Vice Mayor John Isaac Co upang pigilan ang pagpapatupad ng desisyon ng Regional Trial Court Branch 53 na nagbasura sa resulta ng automated counting machine sa halalan noong May 12, 2025 at idineklara ang kanyang kalaban bilang panalo. Sa desisyong may petsang November 24, 2025, binaligtad ng Regional Trial Court ang proklasyon ni Co kahit na siya ay may lamang na 1,208 na boto batay sa opisyal na ACM returns. 20,201 na boto para kay Co laban sa 18,993 nang nagprotestang si Susan Casareno. Pinaburan ng korte ang manual recount na nagbigay ng 20,705 boto kay Casareno at 18,730 kay Co.
Ipinahayag ng RTC na ang pisikal na balota ang pinakamabuti at konklusibong ebidensya ng intensyon ng botante at kinwestiyon ang pagiging maaasahan ng ACM dahil sa mga nakitang pagkakaiba sa machine-generated returns at mano-manong bilang. Nagbabala ang kampo ni Ko na ang naturang desisyon ay naglalagay sa panganib sa kredibilidad ng 2025 automated elections. Upang matugunan ito, naghain si Ko ng motion para sa decryption at pagpiprint ng ballot images na nakaimbak sa secure data storage ng ACM. Radyo Pangasinan Balita! Radyo Pangasinan Almusal Balita! At sa pinakahuling balitang nasyonal, hindi sapat na basehan para ideklarang nuisance candidate ang paggamit ng kaparehong palayaw ng ibang kandidato. Batay sa desisyon ng Supreme Court and Bank, pinagbigyan ng korte ang petisyon ni Charles D.B. Sabellano at iniutos ang pagbabalik ng kanyang Certificate of Candidacy bilang kinatawan ng unang distrito ng Ilocos Sur. Sa 2025 elections, ang COC ni Sabellano ay kinanselan ng COMELEC at idineklara siyang isang nuisance candidate. Nag-ugat ang kaso sa petisyon ng dating kandidatong si Ronald Singson, nagsabing magpapalito sa mga botante ang palayo na ginamit ni D.B. Sabellano sa kalaban ni Singson na si D.B. Sabellano. Nilinaw ng Supreme Court na may 3 grounds para ideklarang nuisance ang kandidato sa ilalim ng Omnibus Election Code, kabilang ang paghahain ng COC para kutsain ang proseso ng halalan upang lituhin ang mga boto sa pamamagitan ng paggamit ng katulad na pangalan sa isang rehistradong kandidato o kapag may mga pangyayaring nagpapakita na ang kandidato ay walang tunay na intensyon na tumakbo sa posisyon. Radyo Pangasinan Almusal Balita! At sumayin niyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin 6:30 ng umaga. Radyo Pangasinan Almusal Balita! Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong tinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupa City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or
0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na ayaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say Tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarem, Paborito! Nandiyan Urbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:34 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis, at siyempre kasama din natin si kapaborito Errol Jurado. Good morning! Maabig Kabuasan Pangasinan. Ayan, sa technical control, nandyan din ang nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis, si Engineer Nixon Dakala. Araw po ngayon ng Martes, petsa 17 sa buwan ng Pebrero 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na balita ngayong umaga. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, suggestion, opinion, reaction, mangyari po, tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. At sa ating pong Facebook, live na live pa rin po tayo at sa ating YouTube channel, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Hoy, good morning sa matagal ng kaibigan natin. Na ngayon lang nagparamdam. Sino kaya yan? Sino kaya yan? Ronel De Vera. Ay, pre! Nasukula mo. Ayan, si pare Ronel De Vera. Ayan. Nanonood sa ngayon Good morning sa'yo. Pre, pare Ronel. Tang ka ni Ilocos. Wala Ilocos. Ilocos with love. Nilsambot da ka na dito na mo. Pare Ronel, pasyal ka naman dito sa minamahal mong probinsya. Ayan. Duga mo. Tama. Good morning sa'yo dyan. Good morning din. Saan ka man naroroon? Naririto kami. Huwag kang iyak. Huwag kang iyak.
Kagailatan. Si kayo na mansinglo talaga. Pagkangiyak ka mo. Ang kulamat. Kagailatan. Yan. Imbes di akala mamigo tayo na ibong tumay iniinuman ton kin amput-amput ang amput-amput ang kin may tabliya. Paano yung action mo? Right, camera, action. Lights, camera, action. Nabaliw yung artista na, nabaliw. Huwag kang iiyak lang sa akala. Good morning pala, Ranel. Good morning. Napatawa tuloy. Kabosan, pag-trip pa may pare Ranel, ah. Ayan. Oh, good morning kay Shari Pitirado rin ng Alamino City. Good morning sa iyo dyan. Aha. Hoy, good morning. Magandang umaga sa mga taga Mapandan. Uy, lalo na kay Mayor Carl Christian Biga na isa sa mga sports-minded na local chief executive. Speaking of sports-minded, pinaghahandaan ng lokal na pamahalaan. Bukod dyan sa may mga sports ay yung Pandan Festival 2026. Abalang-abala ang LGU Mapandan. At isa rin sa pinaghahandaan, although taga Mapandan. At merong mga private sponsor itong mga isasabak na siklista na taga Mapandan na dyan sa may National Cycling Competition na magaganap sa Tagaytay City. Ayan, ngayon, tunghayan nga natin yung panayam ng Radyo Pangasinan kasama ang Action Radio kay Mapandan na Mayor Carl Christian Biga. Yes, tama po yan. We are already busy preparing for our Pandan Festival 2026 at abalang-abala po kami dahil kahit na malapit na, pero may mga activities din po tayo na kagaya ng cycling team na ipinupush natin na makasali po sila for this Tagaytay competition. So ito po yung parang national competition na rin at mapalad ng bayan ng Mapandan dahil meron po tayong entry na isasali. Kaloob po sila sa paligsahan po sa Tagaytay. This coming February 23. So cycling, Tagaytay Cycling Fest, no? Yes. Na kung saan meron kayong official team na kasama. Pero mapandaan na lahat ng mga team nyo. Tama po. Sila po ay locally, talagang dito po sila lumaki at taga Mapandan po sila. It is being handled by Coach Jazzy at sila po ay sinasabak natin at nagkaroon na ng points dahil qualifying pa lang ay meron na dapat silang puntos para po makasama sa national leg. Hindi po yung magkaroon ng ganitong team na yun, no? Pero kayo po, talagang nag-sacrifice o talagang nag-invest kayo. Tama po. We are, naghahanap kami ng mga talents, local talents na pwede nating isabak dahil with the history na ang Mapandan ay meron pong nag-champion na noon dito na taga Mapandan and naghahanap pa rin tayo ng mga kasunod at I'm sure marami pang nakatago dyan kaya po continuous po ang sports activities dito sa bayan ng Mapandan, hindi lang sa larangan ng cycling pero nagtataka na rin sila dahil yung naganap na district meeting ay pangatlo po in terms of the numbers of medals, pangatlo ang bayan ng Mapandan. Una is Bayambang, pangalawa is Lingayen, and pangatlo is Mapandan, which is a very small town with 15 barangays and wala din dagat. Sabi nila, how come maraming nakuhang gold medals and other medals pa in terms of swimming? So, in-explore po natin, ino-open natin, and we're making Mapandan as one of the, syempre, mga active in terms of sports. Hindi lang po dyan, pati dance sports team nag-uwi po sila ng parangal. Kaya po dyan po nila nakikita na we are actively participating on all various types of sports para po maging abala at maging proud din ang mga parents kasi yung mga parents po ay sila na mismo ang nag-involve sa kanilang mga anak para po magkaroon ng mga ganitong activities. So how about Sports Academy in Mapandan, sir? Ang Sports Academy ay hindi pa natin po masyadong
naplaplansya. Pero we are yearly, meron po tayong mga nakaprogram na ng mga palaro dito. And just this morning ay nag-isip po kami na hopefully magkaroon po tayo ng support coming from the government, at kung meron man yon ay magaganap siguro yung ating Summer Olympics, or hindi kaya basta locally yung mga iba't ibang sports, hindi lang yung volleyball or basketball. We need to explore also yung mga ibang sports activities pa. Yung cycling team nyo, may ilang sila? Sila po ay 5. So yearly po kasi since we started the Pandan Festival, nagkaroon tayo ng yearly din ng mga palisan na triathlon, or may takbo, may swimming, at the same time meron yung cycling. So napag-alaman natin na masisipag at malalakas itong mga nakita natin mga talents, so why don't we expose them sa national level? Kaya po nabuo itong Mapandan Cycling Team. So it is being sponsored by a private entity which is the Cafe Medarlo and the Chorus Manor. Sila po ang nagpupush sa lahat po ng mga trainings and all, ay sila po nandyan na sumusuporta. Definitely your goal is to be the Siyempre, champion. opo, yan yung ultimate goal natin. Dahil yan naman lahat ng hinahangad. Pero with all our efforts, sana po ma-recognize ang talents ng Mapandan. And isa na dito, yung cycling na they're very competitive. At we're looking forward to, syempre, we will have a special place. Sana makuha natin yung gold. Syempre yung first place. Mga bagong simulat sa kayo, hindi yung mga apo ng mga sikat na siklista o bagong mga bagong simulat po ito. Dahil nagsimula sila upon learning na simula nung pandemic, nagkaroon sila ng ganitong sports. Nahilig po sila sa cycling, and then nakilala sila ng mga coach natin, and nagkaroon sila ng opportunity. Yung coach na isa po nila is yung na sumasali rin, which is si Mr. Carino from Aldan. So is also a champion. Kaya maganda in terms of coaching, and syempre yung ating conditioning ay nandyan po yung rekado para po magkaroon po sila ng magandang result sa competition. Maganda yun na yun kasi yung mga champions natin, they're not getting any younger. So kailangan natin mag-scout ng mga new generations po, their age from 17, 18, 19, 20. yung mga bata-batang katulad natin, di ba ngayon? Tama po yan. So anyway, actually, hikam kasama ng Action Radio Pangasinan, ang Radio Pangasinan, sila Aaron, Dennis, at RJ. So, going to, ano na tayo? Sa Pandan Festival. tayo sa Pandan Festival. Yes, kasi actually, yung festival na yan, kung hindi ako nagkakamali, unang-una ang Pandan Festival. Medyo bata-bata pa ako noon. Di ba kayo ang mayor noon, di ba? Bata pa naman ang ngayon mayor. Pandan Festival na yan, di ba alam mo yan? So, naging champion ang Pandan Festival sa ilang mga lugar. National, yun ako nagkakamali. So, ito na naman tayo ngayon, going yes, ating Pandan Festival. Tama po. At itong fiesta po natin is it will start on March 14 at mag-e-end po ng March 22. Ang ating Pandan Festival mismo ay ang highlight, which is the highlight of our festivities. Magaganap po yan yung street dancing competition on March 21, Sabado po yun. So ito po ay open invitational. May mga kalahok all the way from Nueva Ecija province, from Zambales province, and La Union province, meron din pong kalahok. So this is an open invitational na in-open natin, at mananalo po yung first na yung champion po ay mag-uwi ng 200,000. And lahat po ng mga ini-invite po natin ay merong mga corresponding na ibibigay po natin para po sila ay upon signing, magkakaroon po sila ng iuwing pang-start or mobilization. So saan po mag-start yung street dancing? All the way from, we will all gather there sa Barangay Nilumbot, which is yung school po doon, Nilumbot Elementary School. Sinabay po kasi natin ang civic parade ng ating fiesta. So civic parade muna, and then kasunod po yung 7 contingents na maglalaro. Yes po. Ilang taon na po? Ay, wala pong foundation pa. But it is, we call it a civic parade. So lahat po ng membro ng barangay family ay magpaparada rin po. Kasama po natin, and
kasunod naman po doon, the other half would be yung the street dancers, yung mga contingents po. So magkakaroon ng ba ng reloading? Yung usual po na papasok po dito sa Mapandan populasyon, merong mga diversions po pag sila po ipapasok on Saturday, March 21, may mga ipopost na po kami ng mga diversion roads. Hapon naman po yun, that is, it will start 4 o'clock in the afternoon hanggang gabi na po yun. Hindi naman lagi yan. Minsan lang na. Minsan lang. Pero prior to that, Mayor, ano po yung mga activities in line with the Pandan Festival? Yung usually din na pinupunta ng ating mga national figures, sabihin ko na, pinupunta po nila parati yung Farmers Festival. Kasi masaya po ito, nawi-witness nila na yung mga farmers po natin, yung nandyan pa rin yung traditional na manghuhuli ng liig, manghuhuli ng live na manok. So, nandyan po parati yun at nawi-witness kasi nila na hindi pa nawawala ang traditional na mga kultura ng ating mga farmers. And at the same time, it is the right time for us to showcase yung mga local products, local produce dito na pwede na po nilang bilhin. So ano po ang mga balikbayan? Kasi may balikbayan day tour. After ng inyong nakasanayan na breakfast and then balikbayan na sa gabi. Tama po, ito po yung isa sa mga pinaka-highlight kasi alam niyo po ba nung ako yung nagpunta ng Amerika last year, ay talagang nag-commit po sila na sila po ay uwi. And in exchange, sabi ko nga, susunduin ko kayo sa airport. At nag-commit na po sila, yung isang group from Southern California, ay uuwi po sila, mayroon na yata silang population na 44. So marami na, isang bus na po yun. So sila po ay uuwi dito at gaya ng commitment ko ay susundin ko po sila. Darating po sila on March 13 at sila po ay attend ng ating fiesta. Pero ang highlight from to that is on March 19, which is the Balikbayan Tour. I-showcase natin yung inuli nating project coming from them. Yun po yung dinonate po nila, in-sponsor po nila yung improvement and rehabilitation ng ating roundabout Payong-Payong project. It is being sponsored by San Diego Mapandan Association, and yung Children's Park naman is the Mapandan Association of Northern California. So yan naman ay yung mga activities na i-unveiling po natin yung mga projects na yan kasi tapos na po at sila po ang magre-ribbon cutting. Okay, so hindi lang sila nandito just for fun. Yes. So they're supporting Mapandan. Yes, yan po nila pinakita na they really like what is happening in our town. Kaya po, willing po sila. Sila po ang nagsabi na mag-donate sila, whatever the improvements, ipinresent natin yung project na nagustuhan naman po nila. And immediately, nag-commit po sila. Nung ako'y pumasyal doon na, sige, usahan mo na, and then we will give you yung ating van. Yes, speaking about that ngayon, kasi nung unang naupo kayo, ay you promised about yung pag-create o pag-develop sa mga tourist area ng Mapandan. Ngayon medyo matagal na lang nito na punta dito. Mapandan ba ito? Yes po, we're still on the process. Diretso pa rin, tuloy-tuloy ang ating pag-develop ng ating bayan. And dahil din po sa inyo yun, dahil kung wala po akong nakakausap na kagaya ninyo, na nakakapagbigay ng ideas kung ano man ang dapat na makikita at mararamdaman ng ating mga kababayan, ay ipinapatupad na lang po natin. And I'm sure within the next few months, invite ko po ulit kayo for another, this will be the first tourist attraction here in Pangasinan. So, makukompleto na po yan. Iso-surprise muna. Pero definitely, we will be inviting you all to visit Mapandan. We would like to explore kasi. And gusto rin natin samantalahin yung mga namamasyal ng Manawag Church, which is every week, marami po ang namamasyal yan. And sayang lang kung sila ay napupunta na sa Manawag, why don't we invite them going inside Mapandan, which is very 5 minutes away, nasa Mapandan na sila. Kaya napakagandang opportunity sa mga taga-Mapandan. It is like magiging economic reaction nito eh. Yes. Magbubus ang ating economic activity dahil kung nag-create yung employment, livelihood, kasi I will be inviting the local mga nagpo-produce ng mga kakanin,
yung mga produkto ng Mapandan na pupunta po sa isang lugar and doon po ma-experience po nila na para na rin silang pumunta sa Pangasinan. Pero binibigyan nila ng support ng mga nagagawin natin. I am hoping, yes, from DOT and from the 3rd District, mapimitahan ko po definitely ang mahal na mahal ko pong sinusuportahan ko parate na talagang ramdam din ng mga kababayan dito sa bayan ng Mapandan ng pagmamahal ng ating Congresswoman Rachel Baby Arenas na parating nandyan katulad ng kasalan ng bayan. Siya po ay umattend ulit at yearly na po siyang umattend dito sa bayan ng Mapandan tuwing fiesta nandito rin, pero ibang-iba yung nararamdaman ng mga kinasal po natin na 44 couples at siya po mismo kinamayan niya isa-isa at naramdaman ng ating kababayan na mahal po niya ang Mapandan. Sabi niya, mahal na mahal niya ang Mapandan kasi mahal na mahal din po siya. Ay, lalo ko pong mas mahal na mahal po namin si Congresswoman Rachel Baby Arenas dahil po sa pinaparamdam at pinapakita niya. Sa presensya pa lang niya, kitang-kita po at ramdam namin ang pagmamahal. Sir, going back doon sa Pandan Festival, gusto yung kalutan dito sa last day po yun po yung parang closing natin. March 22, isasara po natin itong Pandan Festival, Pandan Avenue at mayroong 3 stages na bubuksan natin. Yung main stage po natin ay yung vocalist ng Six Cycle Mind. It is a national band na pwede po natin bisita po natin para siya po ay magpe-perform dito. So yun po si Mapandan Mayor Carl Christian Biga sa panayam ng Radyo Pangasinan kasama ang Action Radio. Ay, si ano nga pala, si Ma'am Bioli. Si Madam Bioli Valdez Pereira. At siyempre, nandiyan din Action Radio, Radio Pangasinan. Nandiyan din siyempre si kapaborito RJ Jimenez. Kaya yung sabi niya yung tinututukan nila ngayon yung cycling dahil sila ay sasabak sa national competition doon sa Tagaytay City. Tagaytay City. Pero ang susuporta ang LGU sa yung mabubuong team. Pero ang major sponsor niyan ay privado. Yung Cafe Medarlo. Ayan. Tsaka Coras Manor. Okay, So, yung kung kasi naisipan ni Mayor Carl Christian Biga na sports siyempre upang hikayatin ng mga taga-Mapandan na maging malusog sa pamagitan ng ehersisyo at regular na pagbibisikleta. Yung nga may ilan yung siklista na sasabak. 5 oo. Yan, sila po sasabak itong susunod na mga araw. Kaya hinihikayat pa ni Mayor Biga na tangkilitin ng iba pang mga sports dyan sa bayan ng Mapandan tulad ng yung swimming dahil sila po ay pangilan? Pangatlo. Pangatlo. At humakot nga ng mga iba't ibang klase ng medalya. Gold, may silver, may bronze. Kaya nga kaya't dyan yung makikita unahan sa Bayambang. Bayambang. Kumadway Lingayen. Tapos sa pangatlo ang Mapandan. Very proud si Mayor kasi sa liit ng kanyang bayan na may 15 barangay lamang. Ay hakot award pagdating sa aspetong sports. Kaya kasi yung very supportive kasi ang LGU sa mga iba't ibang sports. Nandyan din yung basketball at saka volleyball. Yung triathlon. Ito po yung kinabibilangan ng takbo, langoy at saka bisikleta. Yun yung triathlon very excited din yung naturang palakasan na yan. Na ang mga kalahok ay taga dyan sa bayan ng Mapandan. Ano po import?
Kaya maganda yung katanungan mo, kailan magkakaroon ng sports academy? O, di ba? Yung, Oo. sir, baka may plano na kayo na magtayo ng Mapandan Sports Academy. Pinag-iisipan pa daw. Kasi syempre, yung basta-basta. Correct, oo. Yan. Kailangan ng pundo. Kailangan ng masusing ano yan. Kumbaga, aralan din pero for the meantime, nawala pa yung Mapandan Sports Academy, nandyan yung talagang full support sa ng LGU sa mga kalahok sa iba't ibang mga larangan ng sports. Kaya't maswerte nga kayo dyan sa bayan ng Mapandan ulitin ko lang, ang Mapandan Cycling Team ay sponsored ng private entity tulad ng Cafe Medarlo at Coras Manor na silang sumusuporta sa mga sa cycling team sa Mapandan, at ang kanilang coach ay si Joshua Carino. Joshua Carino, tama. Joshua Carino, champion din yan from Mangaldan. Ayan, siya po ay naging champion noong 2018 sa Le Tour de Pilipinas. Champion. Taga Mangaldan po yan. At ang kailang overall cycling team, itong si Jassy Garcia, na two-time Olympian, Tour champion sa Guam, noong 1992 sa Barcelona, Spain, at noong year 2000 sa Sydney Olympic. Amidwa yakin. Amidwa na Akilad Olympic. Sikin. Si Jassy. At ang kailang advisor, itong father niya, yung back-to-back tour champion, na si Manong Jis Garcia. Sila po nagdala ng karangalan dito sa ating bansa at dito sa lalawigan ng Pangasinan. Especially sa kanilang mga bayan-bayan. Ayan, kita mo, di ba, hinuhubog nila yung mga taga Mapandan na nasa bagong henerasyon. Bagong henerasyon. Yung mga nagtuturo, parang 3 henerasyon na yun. Tama. Si Manong Jess. Tapos yung si Jassy. Tapos ang pinakabata, itong si Joshua Carino. Carino. Taga Mangaldan din yan. Sila taga Mangaldan. Taga Mangaldan. Okay. Kami Mangaldan, abay na Mapandan. Ayan. Kaya't dyan sa Mapandan ay talagang inaasikaso ng local government unit headed by Mayor Christian Biga ang mga kalahok sa iba't ibang mga sports tulad ng cycling. Yung Pandan Festival. Maririnig nyo dito yung schedule of activities sa mga susunod na araw. Ayan, okay. Ginagawa na ni ni Manager Joey. Okay. Sabi ni James Bautista, welcome 2026 Pandan Festival sa bayan ng Mapandan, Galila at Mapandan. Mga imbita lara. Si Albert Soriano, good job Mayor Carr. Si LB Laitan, good luck to all cyclists in Mapandan. Narcisa Moyano, congrats Mayor Carr. Christian Biga, our Mayor of Mapandan. Si Bering Sarmiento, congratulations po Mayor Carr. Biga, the Mapandinians are so proud of you. Ayan. Sige. Mamaya, talakayin din natin itong isinusulong ng Department of Education na trimester school calendar. Ano ang positive at ano ang negative na idudulot nito? Anong epekto? Sa guro, sa mga magulang, ang naturang panukalang ito ni Secretary Sani Angara. Yan po yung aming tatalakayin. Makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un
San ang putat-putang informasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito. Alas 7 na! Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Ganito ang tunog ng sulit. Red Horse Beer. Masarap. Suabe sa bawat patak. Ang pagre-relax, mapapasarap. Sulit ang inuman ng barkada. Pasarap ka muna. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say Tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Geset. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station.
Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyang Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabing Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:07 ng umaga sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Macterian Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charissa, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Martes, Petsa 17 sa buwan ng Pebrero 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Oy, good morning nga pala kay Caramel de la Cruz at kay Madam Geraldine Munoz de la Cruz. Dito na siyudad na San Carlos. Ayan, magandang sa pamilya Matulong Maaro Lawas. Ayan, malakas yung kailang radyo. Ay, thank you po. At siyempre, pag bumabiyahe itong si Caramel, nakatutok sa DWGE 88.1 FM sa kanyang raramay kin. Raramay akakaunan na ng text dyan na nimbubunagiran agaw. Lante, wow. Iya say pisalamat da. At kinan Caramel tan si Madam. Aha. At sa raramay Geraldine, wow. Madam Geraldine, raramay panangaro, raramay tulong, at lalo at sa raramay mahihirap wala kipapasen. Ay, wala ba yun San Carlos? Naging at wala ba San Carlos? Wala ramay kaagiyan damot. Karon na tulong. Siyempre, wadan, si Caramel yatampol, si paparaan, untulong, ang ganda nayarian to. Kanyan na matulong lawas siya, si Caramel. Impos-puso to kasi so sa may, may monitor na, may daiset tulong, kada sari kabaloyan to. Well, good morning, adakinan Marilo Lee Oksan. Ayan makinggaway sa kimat ya lokal kalapagan. Kay bad kinmatan na profesyon. Aha. Good morning, adasika. Si Mayra Meriti Lapid. Aha, good morning. Gawin din kay DC de la Cruz. Taga San Carlos ito. Si DC de la Cruz, magandang umaga. Dio Quinto Peralta o si Kagawad, magandang umaga. Uy! Aha, nang payawar mo tiyakin, amigo ta. Si Tony Kagampan de Vera. Si Tony de Vera. Aha, magandang umaga, Katuni. Nasaan ka man ngayon? Balita ko, milyonaryo ka na. Nahanap mo na ba si Atong Ang? Ayan. Aha. Good morning. Kaya 20 million lang. 20 million. Para, si Mabib 50 million, tama siya ka siyak na urudala. Ayan. Good morning. Si Mar Pascua, magandang umaga. Si Merlita Abilio, magandang umaga. At ganun din si Siari P. Tirado ng Alaminos, magandang umaga. Good morning, pare ko, kuha na Ronald de Vera. Magandang umaga rin sa iyo. Saan ka man naroroon. Nida Damasco Layusa ng Alaminos, magandang umaga. At sino pa yung mga nandito? Naglag yung aking cellphone. Mamaya. Batiin natin yung mga ibang nagpapabate. Issue muna tayo. Marami ang nagtatanong tungkol sa planong trimester system ng Department of Education. Ano ang ano ba ang positive at negative na maidudulot nito sa mga magulang, mga mag-aral at mga guro? Ano ang trimester proposal ng DepEd, kapaborito Irul? Ito yung sa positive side muna. Sige. Ang sinasabi ni DepEd Secretary Sani Angara, ang pagsusulong ng trimester ay ang panukalang paghahati ng buong school year sa 3 academic term. Sa halip na 4 na quarter, ang layunin nito ay upang tuloy-tuloy, organisado at nakatuon sa tunay na
pagkakatuto ng school calendar. Sa pamagitan daw nito, inaasahang mas magiging tuloy-tuloy ang daloy ng mga aralin at mas komprehensibo ang pagtuto ng mga mag-aaral at mabawasan ang administrative workload ng mga guro. Ang sinasabi ni DepEd Secretary Angara na ang trimester para maintindihan ng mga magulang at mag-aaral ang isang taon ay hinati sa 3. Sa loob ng isang taon, hinati sa first term, June hanggang September. At ang second term ay September hanggang December. So, June hanggang September. June to September. Tapos September to December. At ang third naman ay January to March. Ayan, So parang wala ring pagkakaiba. Pero yung dati kasi 4 yan per quarter yan pero hindi, dalawa lang yan. Dalawang sem lang. Dalawang sem, Ano ang mangyayari sa mga pagsusulit sa ilalim ng trimester system? Magkakaroon ng term exam sa dulo ng bawat termino. Ang dating quarter exam, yung quarter 4, ay aangkop sa 3 pangunahing pagsusulit bawat school year. Ayun, ang tanong, may pagbabago sa curriculum ng K-12 program, kapaborito yan? Hindi, wala namang mababago sa K-12. Ganun pa rin. Meron pa rin mananatili pa rin. At siyempre, ang learning competency, subjects at standards ay same pa rin yan. Same pa rin, Sa negative side naman tayo, ano ang epekto nito sa mga guro? May epekto ba to? Parang wala naman. Parehas lang din. Ang sinasabi ng DepEd, may malinaw na panahon para sa planning, para sa checking at recovery, mas balancing workload at mas kaunting pagkaputol ng klase. Ayan. Ano ang mga epekto naman sa mga mag-aaral at magulang? Itong naturang proposal na ito ni Secretary Angara. Sinasabi ng DepEd na mas malinaw ang daloy ng aralin. Bawat termino. May sapat na panahon para sa remediation at enrichment. Mas nakatuon sa tunay na pagkatuto, hindi lang sa dami ng gawain. Ang target ng DepEd para ipatupad ang trimester system ay sa school year 2026 at 2027. So susunod na taon yan, depende sa final na pag-aproba ng implementasyon ng DepEd. Sa makatuwid, ang trimester proposal ay isang hakbang tungo sa mas epektibo, mas makatao at mas learner-centered na sistema ng edukasyon. Ayan, mas mahalaga raw sa ilalim ng pagtuto na kaysa dami ng gawain po, pabor, ito tanong ng taong bayan, pabor ba kayo na magkaroon ng trimester system ang DepEd sa pampublikong paralan? Ang usual na pasok kasi June to March. June to March. Ano ang pagkakaiba nun? Kaya nga. Diba, papasok ka pa rin ng June to March. Magkakaroon ka lang ng mga bakasyon. So, yung mga bakasyon na yun, ay same pa rin. Same pa rin. Kita mo yung... So, hinato lang sa 3. June to September. Ganun din naman. Ganon. September to December. Hindi, siguro mahati yung mga kwan ng... yung exam, yun magiging 3 na. Dati 4 So, sa mga mag-aaral, hindi ba mahati-hati ang mga ito pag trimester? Ano nga hatiin mo nga? Wala. Yung klase mo ng June, magtatapos ka pa rin ng March. So, walang mababago sa pag-aaral ng mga estudyante. So, DepEd yan So, elementary at high school. Tama. Hindi ho kasama ang dyan. May trimester sa college. Meron. Sa college, meron. Pero CHED na ang dyan. Ang nangamahalo dyan. Involved dyan. Saka yung mga trimester, depende sa university yan. Correct. Pero ito naman, sa mga public schools, na panukala na maging trimester, para sa akin, as a magulang, as nagpapaaral ng mga elementarya, wala namang kaso yan. Kasi papasok yung bata from June to March. Tama. Yun lang. May bakasyon sila. Yes, may bakasyon. December. Yung March, pagdating ng March, di bakasyon ulit. So, hinati lang sa 3
Aha. Depende na rin kung paano ang mga bagong sistema. Tama ba? Oo. Bagong programa na kumbaga i-introduce ng DepEd. Ayan, oo. So, yun po yung kwan dyan. Trimester, walang mababago. Walang mababago. Walang Oo. mababago. Di At naman, pinatupad na rin to sa college, di ba? sa college, meron na. may university nga. May mga university, oo. So, yun. Siyempre, yung mga kababayan natin. Meron kang elementary. Di ba? As usual, papasok ng June. Matatapos school year ng Marso. Parang hindi mo lang din naramdaman kasi tayo nagpapaaral, yung mga bata nag-aaral. At saka walang pagbabago doon sa K-12. Wala po. Ganun pa rin. Pagdating ng grade 6, gagraduate kami, grade 7 pa rin. Oo, tama. Meron pa. Pagdating high school, grade 7, 8, 9. Yung senior. Yung senior, 11 at 12. Ganun pa rin. Walang mababago. Ayun ang kwan dyan. So, hindi po burden sa mga magulang. Hindi po burden sa mga mga estudyante. Meron mang trimester sa elementary at high school. Meron man o wala, ay papasok pa rin ng estudyante ng June to March. Ayan. Ang mababago lang yan yung exam nila. Yung mga schedule ng kanilang mga pag-aaralan siguro. Yan ang may enhance na mga na programa, na subjects yan. Mababawasan yung trabaho ng mga guro. Kasi ang sinasabi dito para mas maraming panahon na matuto yung mga bata at yung workload naman ng mga guro ay mabawasan. Ayan, okay. Yan ang paliwanag ni DepEd Secretary. Pero panukala pa naman. Next year pa naman yan kung sakaling maaprubahan ngayong taon. So, school year 2026 to 2027 ang umpisa. Kung sakali. Ayan, okay. Good morning kay Jose Buston Nunat. Ayan, Dasol to, taga Dasol. Mga Buston at saka Nunat, taga Dasol yan. Okay, good morning. Si Ferdinand Nagal. Good morning. Jonalyn Soriano. Good morning po. Sabi niya si Nerissa Balisalisa Flores. Good morning, sir. Sabi niya, si Amads Ijo ng dyan sa may Kalasyaw, sa Miguel. Magandang umaga. Migarlitos Calamno. Ayan. Magandang umaga. At ganoon din si Garcia Imelda. Magandang umaga. Majina Kurda. Susana Bungar Bustamante. Magandang umaga. Silvia Romero. Ayan. Magandang umaga. Si Flor Dalisa Calisar. Maribek Rivera Balason, Gis Tagli ng Lingayon, magandang umaga. Lisa Sim, magandang umaga. May mga reaction tayo dito. Okay. Maganda naman mura kay Cruz Marie. Maganda naman pero mas maganda din sana sabay ng more classrooms to build at ratio ng 1 teacher to 20 or 25 student. Ayan, Tama yan. Di bali, at ang programa ng DepEd, DPWH, classroom naman na, hindi na flood control. Ayan, Si Greg de Guzman, maganda kung iyan ay paghandaan ng mas maayos bago ipatupad. Siguraduhin lang sana nila ang mga problema sa kakulangan ng public schools. Ayan. Elmo Ramos, proteksyon sa mga batang pasaway at magulang na konsentidor. Agree ako dyan sa trimester system. Sana maipatupad ito dahil naawa ako sa asawa ko. Mga teacher siguro. Teacher, asawa ko, proteksyon sa mga guro. Sabi niya, tama naman. Okay, so, ayan. Si Ivy Torres, magtuon muna ng pansin ang kaukulan sa classroom bago trimester system na yan, sabi niya. Marami. Si Jonas Salazar, pabor ako dyan sa proposal ni DepEd Secretary para may panahon mga bata na mas matutunan nila ang lesson sa bawat subject. Hindi mabilisan, mahabol lang ang matapos agad para makapag-exam at lumipat na sa next
grading period. Tsaka bawasan ang napakaraming activities para matugunan ang pansin ang kalidad ng pagtuturo para sa matuto yung mga bata. So ito yung yung maraming activities daw sa school, public school o bawasan daw. Ayan. Si Michelle Sampaga, kapag kapag 3 semester alang daming topic, ito ay i-review ng mga bata para sa periodic exam nila. Di kaya pressure na masyado sa utak ng mga bata. Hindi naman, wala namang mababago dyan eh. Oo ba? Si Baby Suratos, more building sana sa bawat paralan para hindi half day ang pasok at hindi magsisiksikan ang mga estudyante sa loob ng classroom. Meron pa ba yan? Yung nagsisiksikan sa half day? Oo. Ayan. Kulang ng classroom. Kaya ngayon yung di ba? Yun yung isang panawagan ng isang ating. Oo. Na bago sana ipatupad yung mga yan, asikasuhin muna ang pagdagdag ng mga classroom. Classroom, ayan. Kasi kulang tayo eh. So ngayon natin makikita yung proposal din. Actually, batas na yata yung proposal ni Senador Bam Aquino di ba? Yung classroom mga asikasuhin, di ba? Oo. Dagdagan at ayan ang asikasuhin nila kasi marami talagang problema sa public school. Okay, condolence sa pamilya Tulyaw at Calagno. Sa po ay si Juliana Tulyaw Calagno ay pumanaw na sa edad na 94. Ang kanyang mga labi ay nasa Barangay Tulyaw, Santa Barbara, Pangasinan. Actually, pinsan ng mother ko ito yung namatay dyan sa Tulyaw. So siguro makakapunta rin ako dyan balang araw. At ganoon din, tinatawagan natin ang pansin ng mga kaibigan, kapamilya ni Filomena Dion Joquinto. Ito yung mother din ni Rory Joquinto. Siya po ay sumakabilang buhay na, si Filomena Joquinto sa edad na 77. Ang kanyang mga labi ay nasa Barangay Kabilukaan, Kalasyaw, Pangasinan at ihahatid sa huling hantungan February 22, araw ng linggo sa oras na alas 7:30 sa Garden of Eden Memorial Park sa Kalasyaw. So condolence po Rolly Joquinto. Kilala mo ito, yung nasa isang dyaryo din sa Sandipans. Joquino man. Joquino man, Joquinto. Joquino. Ayan. Joquino. So, condolence po. Nakikiramay po. Ayan, Kapitan Saldo Bausen, magandang umaga. Kumusta na yung yung medical mission kahapon? Meron ba? Meron kahapon. Ang nag-sponsor taga-Amerika yung mga taga dyan sa may Barangay Macabito. At siyempre nakipag-coordinate daw sila sa LGU Kalasyaw kay Mayor Patrick Agustin Karamat at saka Rural Health Unit. So nagkaroon ng medical mission kahapon diyan sa may Barangay Macabito. Yung nag-sponsor taga diyan sa Macabito na nasa organisasyon siguro sa abroad. Sa abroad, ayan good morning sa mga barangay kagawad mo diyan sa may Macabito, si Kagawad Pio Hilumin, Kagawad Junjun Gabrilio, Kagawad Domedor Episcopi, si Suntobi Kagawad Alvin de Berra de Guzman, at gawin din si Suntobi Kagawad Jaime Binasa. Magkakarga sa atin Suntobi Kagawad. Suntobi, ayan. Pero mapawag lingaran na lalo nato na si Alvin. Ayun. Basta timanula tayo. Si Alvin, si Katutay Kantabay, kaabay ng kapitan niya Nainay, no asikaso ang dalarara tay basura. Correct. Imagine tayo kinay, balbalag at tulong tantay basura at imang-imangan na saray barangay official, di ba? Correct. Wala rin aram yung barangay at kin. Abuyan daklay basura at ang gabi pibabalid may garbage sa truck kin, i-purchase na barangay mo. Siyempre,
Atan at ingkanuno tamatan ng Kapitan Salde, asinggerlan na kian, unsabi. Bali, ta kasi kulang so garbage truck da. Correct. Midduram ni ta daan la. Abay katon napaglabat ya man purchase. So barangay. Pangkaukulan. Correct. Kailangan na saray kabarangay. Kabarangay yan. Si Rinaldo Bunggar, magandang umaga. Pwede ba tayong mag-exercise sa engineer? Ticket oy! Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Councilor Kyle Arthur Valdisa Gaspar. Si Councilor Nestor Gabrilio, good morning. Councilor Elias Villanueva. Councilor Mike Sison at si Councilor Joe Piloresco, magandang umaga po. Magandang umaga din kay former Councilor Gerald Especial. Ngayon din kay former Liga President Carlito Dion. Si Longher Joel Caulo. Engineer Art Gaspar, magandang umaga. Si Mada, malapit na yung barangay pista nila dyan sa barangay Ambutel, Kalasyaw. Sa 21, kung hindi ako nagkakamali, February 21, Sabado. Si Madam Mami at Bus Carlo, magandang umaga. Si Sergeant Esteves at Madam Jubit Apiado Esteves, magandang umaga. Si Arturo Eustaquio sa LGU Kalasyaw, magandang umaga. Si Sir Art Gaspar. Arturo Matan, di ba? Arturo. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga rin kay Sir Jeffrel dyan sa Mapandan. Si Sir Felix Domicilio. Si Boss Darwin, magandang umaga. At gandis Madam Sheila Pinulyar at Councilor Freddy Pinulyar. Si Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera ng mga dan. Si Councilor Chini Flores, good morning. Si malakas ang radyo. Si Sir Jonar Lapore. Ayan, sa Barangay Anolin. Sir Jonar, good morning. Ayan, siguro pinawisan si Sir Jonar. Lapore. Sa kakakondoon sa mga sakyan siyempre. Siyempre, hindi ka ba naman pagpawisan sa mga inaayos na sasakyan? Siyempre, sinasabaw ng exercise. Ano niya? JML. JML. Ayan. Gunnar M. Lapore. Auto Care Center. Yung Moy Argas ba? Hindi ko alam hindi natin natatanong kay Sir Jonar yung letter M na. Moyano. Kasi Mangaldan, Jonar Mangaldan Lapore. Ayan. Magandang umaga. Good morning. Tara na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya po ay pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito Arjo Jimenez sa programang Likna ay Baloy. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig kabwasan, Pangasinan.